Hello. Samahan niyo ako mag-unbox. Sana patumpik-tumpik pa. Favorite ko. Mamis. 1, 2. Ano pa ako nakita dito eh? Ang dami. 3, 4. Ay, gulo-gulo. Ang dami. Ang dami. Naman. 1, 2, 3, 4, 5. 5 din. Gusto ko kasi yung mga biscuit na may coated na dark chocolate or milk chocolate. Ewan ko. Sarap-sarap. Ito naman iba flavor. Cappuccino siya. Wafer na may cappuccino. Titignan natin yung isa-isa. Ito naman, chocolate. Wafer na chocolate coated. Saya ako pagka nakita ko naman ganitong haul or unboxing. Kape. So, ngayon ko lang ito nakita, kaya itatry ko talaga. Gusto ko talaga matry. 3-in-1 latte, choco mocha, white coffee. Ang dami. Dahil titignan natin yung isa-isa. Okay. Itong. Yung. Takpan ako. Takpan ako. Tikman mo muna natin itong ating chocolate coated Tim Tam. Wow! Favorite. Yun. Ito yun eh. Diba? Diba? Patamis. Pero masarap. Next, namatik pa natin. Yung double cook. Oh, mas makapal siya, guys. Wow. Super nice. So, diba? Sabi na. Tikim-tikim na lang. Ulit sa ang sarap, grabe. Mahal na mahal nila ako. Sana meron silang ano, no? Yung ganito, yung parang hindi nasasayang. Hindi pag binuksan lahat, open na lahat. Katulad niyan, individual. Ay, sorry. Sana hindi ito individual. Oh, ito yung gusto ko, guys. Pero, ang disadvantage kasi, bakit sila nagpapak ng lahat? Kaya, pag binuksan, wala na. Kailangan ubusin or nakalagay sa airtight container. Oh my God.